Okay, good afternoon everyone. Diyos manay na hapon tabi sa ito na nag-aantamay kang programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase OP. Ngunyan daw ning Webes. Petsa 5 kang bulan ning Setyembre 2024. Sana ngunyan daw bako man mainiton, tama-tama lang nagtatag-oran-uran ang ingat-ingat sa natabi kita, no? Dipisil baga magkahilang, lalong-lalo na. Yun na nga ni, ito nga ni doon sa dadangog ko itong kay, Dr. Hal Galado. Yung mabuti dinala ni Senador Bongo sa usapan, yun. Grabe, naglagay ka ng sa PhilHealth na ganito, pakatapos ito lang ang makikita mo. Ito lang ang mababawas sa iyo. Kaingat-ingat na lang tabi. Kasi hindi naman talaga pwede natin iasa lahat yan sa gobyerno. Pero may injustice po. Kasi sabihin natin, 400 mula nung ikay naging miyembro hanggang namatay ka ay nagbigay ka ng ganito. Sabi nga ni Bongo, walang paltos. Pero magkano lang ang nakita? Magkano lang ang binawas? Yun. Anyway, kaingat-ingat lang tabi, sa mga, sabi nga ni, sa satuyang salud, sa satuyang mga hawak. Kasi importante nga ni, baga, ang tinatawag na pangangalaga sa ating mga katawan, Pangangalaga sa satuyang mga kinaiirukan. Yan, O digdi nga sa Pilipinas, ang problema pa hanggat sa ngayon pag nagkaigwaning baha, anong problema? Basura, may ingat-ingat lang tabi. Kaya kung pwede sana, sabi nga nila mas-segregate ang basura. Pagkatapos, siyempre may collection. Kasi nga, nagkakaroon ng segregation pero wala namang collection. So, ang basura, nangyayari, wala din. Alam mo, doon sa Cavite, merong 2 beses na yan, 3 beses na sila nangongolekta. Lunes, Miyerkules, hanggang Biyernes. Wow, maganda po yun. Kasi alam mo, kadakol ang lalo sa mga panong ito, nakita mga very napunta na pa sa consumerism. Anong ibig sabihin ng consumerism? Consume ng consume, konsumo ng konsumo. At pag kita kadakol ng konsumo, mabakal digdi, mabakal dyan. Mga siyempre, itong mga packages, mga cartoon, mga plastic and everything. So, anong gagawin? Kaya po, aning basura. Maliban pa yun sa mga tinatawag na mga basura na nabubulok. Yan, Kaya pagirumdum sa lamang tabi, inibagang pagparauran, nagbababa na naman ang aking upuan, nagbababa naman. Kailangan siguro natin ito lagyan ng nagbababa o naman siguro ako naggagabat na naman kaya ako. Nagbaba binsan na. Okay, yan yung mga tugang na yun nga hanggang ngayon di ba sa mga pagbaha, kadakol mga nahiling sa Manila na mga binabaha, pagkatapos kang baha, ano ang nangyari? Naiwan ang mga basura. Yun ang problema. Yung mga diaper, yung mga plastic, yun ang tinatapon. Alam mo, pag-irumdum man sa natabi, ang kanal ay hindi po basurahan. Kasi ginagawa yung mga sapa, ay doon na tinatapon. Hindi po basurahan yan. Kaya nga mas maganda babalik ulit sa atin yan. Kaya nga ito po naisip ko ito pong baha na ito, last year nagbaha din, di ba? Any reaction? Mag-text po kayo sa kuya sa 0925811381 o mag-upload ka mo sa kuya. Anong reaction? Ano ba every year? Ma-experience natin ang baha. Kasi ang uran, yaon na po yan palagi. Last year nagbaha din. Nagbaha nung nakaraan, taon-taon na lang nagbabaha. So ano nang gagawin? Sasabihin nila yung flood control. Alam mo, kahit may flood control, mag-flood control,
kung tayo mga Pilipino po ay daiman talaga disiplinado, ay wala rin mangyayari. Kaya kailangan talaga disiplina ang kailangan. Alam mo, nung ako po'y napunta sa Japan, napakaganda po. Ang linis talaga sa Japan. Kahit na nandoon ka sa baryo, malinis, walang basura. Pero dito sa Pilipinas, ang pinag-uusapan pa rin hanggat sa ngayon, matagal na po itong usapan basura. Pero ano ba talagang dahilan sa mga basurang yan? Ano nakikita kong dahilan? Walang disiplina ang mga Pilipino. Tama? Mali? Sige nga. Mag-react nga kayo. Father, mga Pilipino, disiplinado. Ang mga Bicolano din, disiplinado. Tingnan mo, walang basura sa amin. Tama ba? Punta ka doon sa mga, sa mga sapa. Diyan na lang sa muya. Okay bato-bato sa langit ang tatamaan dyan sa mga yung mga, doon sa likod namin, sa UST, may dyan, bagong kanal dyan. May kanal dyan, napapunta doon sa Yawa. Doon na sa dulong yun. Ano to? Tamauyan ba yun? Yung doon na yun? Tingnan mo na lang. Yun. Gusto niya, picturean ko pa. Pinicturean ko na ngayon, nilagay ko na sa Facebook Wala lang, Father. Bakit? Kailangan pa bang i-radyo yan? Hindi naman siguro. Pero paalala lang, hindi lang naman po doon sa amin sa likod na. Alam mo kasi kahit na gusto nating malinis, pero kung iba ayaw ng malinis, walang mangyayari. Mabuhay na lang po tayo sa basura. Anyway, mga tugang, pakiramdam lang sa tabi. Kasi ito nang naiisip ko Every year, we experience flood. At every year, we experience ganito. Ang tanong ko na lang, ang tanong ko lang po ganito hanggang doon na lang ba tayo? Sasabihin pa, resiliency. Resilient. Oo, maganda po yung salitang resilience. Ang mga Pilipino ay mapagtiis. Mapagtiis. Titiisin na lang. Pero, alam mo, that is also, sabi nga, merong advantage and disadvantage. May cons and may pros. Well, okay. Matyaga tayo. Mapagtiis tayo. Pero hanggang doon na lang ba? Can we not do something? Yan ang mahalaga sa buhay nga. Ano mga importante yan. Pagkaramdam sa naman tabi. Yan naman ang pagkaramdam. Father Butch, grabe ka naman. Kasi simula mo pa rin, arong na kagad ka. Hindi kasi, hindi ko masikmura ang basura. Hindi ko rin masukmura ang nangyayari kasi sasabihin, ay hayaan mo lang, Father, hayaan mo na lang. Ganun lang ba tayo? Sagot nga kayo tayo ba ay maghayaan na lang po ba natin ito? O gawan natin ng paraan? Yan ang dito importante. Hayaan na po natin, Father. Huwag ka na makialam. Father, huwag ka na makialam. Nakikialam ka na naman. Ganun ba yun? So, huwag na tayo makialam. Magpabaya na lang po tayo. Hindi po. Kaya nandito ang marhay na hapon. Parang gawin natin marhay ang sa tuwing hapon. Ibalik po natin ang disiplina. At syempre, ibalik natin ang Diyos sa buhay. Kasi pag wala na ang Diyos wala na. Wala nang kinatatakutan. Pero takot pa rin mamatay. Yan. Kaya sana balik ulit natin. Bumalik tayo sa kalikasan nang mula nang ginawa ng Diyos ang langit at lupa. Ang nakita ng Diyos after He has
created, each day, God created, ang sabi ng Diyos, and it was good. Kaya napakabuti. O sana, wag naman po natin sirain. Alam mo, mayroon bago tayo mag-break, gusto ko lang po mga kaibigan, balikan yung, meron akong yung reverse creation. Maganda yung gusto kong i-share sa inyo yung reverse creation. Kasi ito po'y sinulat, ito po ay sinulat ng isang napakagandang ito po ni Bernard Bachman. Okay? So basahin ko muna bago tayo maganda kasi ito okay? O bakit ayaw na makita? Nawala siya. Oh, yan. Ko nga bakit ito? Sige, ko nga screenshot ko na lang. Okay, yan. Para mas maganda pa. Okay. Ito, reverse creation. Bakit pag ganito? Bakit ganyan? Okay. Ito po, bago tayo mag-break. Okay. Bakit ganito? Sige, doon na lang po tayo sa medyo minsan talagang nagkakaroon ng tinatawag ng technical difficulties. Okay, so mas maganda. After all, in-screenshot ko na. Okay, ito po. Maganda ito. Parang palala po kasi lalong sa panahon ito na sa diocese natin, ating pinagdiriwang ang creation. Okay? Nasa taon na po tayo ng pamamahala. Year of Stewardship. Basahin ko po. Reverse creation. Okay? Lagyan natin ng background. Yan. In the end, we destroyed the heaven that was called earth. The earth had been beautiful until our spirit moved over it and destroyed all things. And he said, "Let there be darkness." And there was darkness. And we liked the darkness, so we called darkness security. And we divided ourselves into races and religions and classes of society. And there was no morning, no evening on the seventh day before the end. And we said, "Let there be a strong government to control us in our darkness. Let there be armies to control our bodies so that we may learn to kill one another neatly and efficiently in our darkness." And there was no evening and no morning on the sixth day before the end. And we said, "Let there be rockets and bombs to kill faster and easier. Let there be gas chambers and furnaces to be more thorough." And there was no evening and no morning on the fifth day before the end. And we said, "Let there be drugs, mga droga, and other forms of escape, for there is this constant annoyance reality, which is disturbing our comfort." And there was no evening and no morning on the fourth day before the end. And we said, "Let there be divisions among the nations." Nagkaroon maraming nasyon, so that we may know who is our common enemy. And there was no evening and no morning on the third day before the end. And finally, we said, "Let us create God in our image. Let some other God compete with us. Let us say that God thinks as we think, hates as He hates, and kills as we kill." And there was no morning and no evening on the second day before the end. And the last day, there was a great noise on the face of the earth. Fire consumed the beautiful globe, and there was silence. The blackened
earth now, related to worship the one true God, and God saw all that he had done. And in the silence over the smoldering ruins, God wept. Mga kaibigan, napakaganda itong paalala. Reverse creation. Anyway, babalik muli si Father Boots pagkatapos ng mga pagiromdom at ngunyan aldaw. Mayroon akong ibibigay sa inyong santa na napunta na dito sa Pilipinas eh. Ano? Napunta siya sa Pilipinas. Actually, napunta na rin sa Nueva Cáceres, sa Naga, nung panahon ni Archbishop Legazpi. Hindi ko alam kung napunta sa Legazpi, dito sa Legazpi Albay. Ano? Walang iba kundi, ngayong araw na ito ay kapistahan ni Mother Teresa o Saint Teresa of Kolkata. Mamaya pagbalik ating ipakilala giraray at maghagad kita ng tabang sa iya. Ang oras sabi ko niyan is 17 minutes after 1 o'clock. Okay? Okay. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle, at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Pagbibili ng gamot, dapat subok, dapat trusted, dapat dekalidad. Alagang Unilab yan, alagang Unilab yan, alagang Unilab yan. Mula kalidad ng gamot at vitamins ng Unilab at RightMed hanggang pampaganda ng UL Skin Sciences, alagang Unilab yan. Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan sa tong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Alcalde kan po lagi, mayor nonoy Kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan po lagi, kay mayor nonoy Kap. High blood, hypertension, alta presyon, at kung ano-ano pa. Iba't iba man ang tawag, ito ay kayang-kayang makontrol sa tulong ng trio kontra sa anumang sakit. Regular na ehersisyo, tamang nutrisyon, at say no to bisyo. Regular din na kumonsulta sa ating primary care providers para malaman ang angkop na gamutan depende sa inyong risk factors. Para iwas alta presyon, tamang nutrisyon, ehersisyo, at medikasyon ang solusyon. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Come to the Metro and you will find everything you need. So keep this in mind. Something sporty. Something smart. Something homey. That's just the start. Whatever you beat is whatever you style. It's here at the Metro. It'll be worth your while. There's something
Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo, kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Angat ang lahat, akubado na yan. Sa pag-uswag kita, mag-iribahan. Makatao, makadiyos, matinabang. Yan si Giselle Salceda, mga tugang. Sa pangmalalauman sa pagserbisyo. Programang salud asin pang turismo. Programa kantes, asin mga ayuda. Infrastruktura, tabang sa paraoma. Estudyante para siya ay mahuhudyan. Mga senior citizens siya masasarigan. Mapasog na boses kang kabataan. Si Giselle Salceda, kami nagtatabang. Siya ang leader na kaipuhan ka. Handang magsilbi malalauman pa. Giselle Salceda, kaibahan ta. Angat ang lahat ng kahiman. Angat ang lahat ng bayan. Serbisyong Giselle Salceda ang kailangan. Baguhan ka bang magulang? Single parent? O magulang na nahihirapan sa mga pagbabagong nangyayari sa inyong mga anak? Ano man ang inyong pinagdadaanan bilang magulang, tara at pag-usapan natin. Ranga Psychosocial Services and Nurturing Connections, in partnership with Mayor Carmen Geraldine Rosal and the City Government of Legazpi and the Bicol Regional Chapter of the Psychological Association of the Philippines, present to you Parental Guidance, a one-day parenting workshop, September 14, 2024, Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. at the Legazpi City Convention Center. Learn from developmental and registered clinical psychologists on topics such as intergenerational differences in parenting, parenting across different stages of development, positive discipline and best practices, establishing healthy communication, parent self-care, and many more tools you can use to become even better experts with your children. Register now through the Facebook page of Ranga Psychosocial Services and enjoy discounts for both parents and perks from our partners. This rare event is also brought to you by TCGBAM and 97.1 OKFM. Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mommy, wala na ko ubo. Good. And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Thank you kong Joey Salceda. Habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, financial tabang medikal. Thank you kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Daig natin ang pangangamba kong Joey Salceda. Highest rating na proven ang sa tuyang congressman. Albayahit angat ang lahat kong Joey Salceda. Albayahit angat lahat oh. Albayahit angat lahat oh. Kong Joey Salceda. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH, katuwang ang DepEd at local government units, siguruhing sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Nanghihinayang sa araw ko. Uy, friend, di maka-move on dahil sa sipon? Magbagong Neozep Z Plus, now with zinc. Mas bilis galing sa sintomas ng sipon by 2 to 3 days versus Neozep Forte. Walang hinayang, bawi na ang araw ko. Neozep Z Plus, now with zinc. Alagang Unilab yan. Phenylephrine HCl chlorphenamine maleate paracetamol plus zinc is the generic name of Neozep Z Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Adrian Salceda. Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang
sa tong alkalde sa banwaanin Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo pa bata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padapat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, Mayor Nonoy Kap Ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay Mayor Nonoy Kap. Iniimbitara ng gabos na makisumaro sa Angkop Global Walk 2024 kan Couples for Christ. Sa kantidad na 300 pesos pataas, dakulang tabang ini sa mga kaakian na muyang makapagtapos kan sa indang pag-eskwela. Ang Couples for Christ Angkop Global Foundation Incorporated sarong katolikong organisasyon na mauwot na makatabang sa mga pamilyang nahahampang sa pinansyal na kadipisilan tangani mapatapos ang sa indang mga kaakian. Ngunya na taon, ang tema kan Angkop Global 2024 iyon Walk in the Light na inspirasyon hali sa surat ni San Juan. Taon ang fundraising event ini kung saan sarabay na naglalakaw bako lang digdi sa Pilipinas kundi sa manlain-lain na partekan kinaban para makalikom nin pondong makakatabang sa mga eskolar asin mga seminarista. Digdi sa Albay, magkakaigwanin paglakaw sabay-sabay sa Legazpi City, Ligao City, asin Santo Domingo sa maabot na Setyembre 28, 2024 alas 4 ning hapon. Para sa iba pang detalyes, hanapon asin mag-message na sa FB page kay Couples for Christ Albay o kay Kuya Errol Adornado sa cellphone number 0910-120-3367. Lugod maglakaw kita sa ilaw para sa mga kaakian. Diyos mabalos. Walk, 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 walk in the light. Walking in the light of God. Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Ang tamang oras po natin ngayon ay 29 minutes after 1 o'clock. An oras hatod sa Indokang Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Ang simpleng pampakilig, nor sinigang. Hatid sa inyo ng Missionary Catechist of the Sacred Heart in celebration of their 100th anniversary at ng himpilang ito, minsan may isang bayani. May salaing ti iglesia tayo, iisa lang ang ating simbahan. Apay nga umadayukin kanilanang mo, apay at talikodan, tinagtaudan, ti pamatam. Dito ka namulat, dito ka bininyagan, dito ka kinumpilan at ikinasal. Bakit ngayon ay ikaw ang sumisira sa ating simbahan? ¿Qué quieres que haga tu amada madre? Magagawa mo bang talikuran ng iyong ina? Matapang. Walang pagsuko. Buo ang loob. Para sa Diyos at may isang banal. Tinawag mo ako at nakinig. Dinala mo ako rito at sumunod. Senyor, damak ko ang sakit ng iyong koronang tinik. Ang hapdi ng mga sugat sa iyong mga paa, kamay at tagiliran. Ang mapait na abdo. Pero, papasanin ko, inkluso lo pesado pus. Kakayanin ko. Huwag mo lang akong iiwan. Dahil ikaw lamang sapat na. May isang bayani. Naghihintay ang iyong inang simbahan. At may isang banal. Akumpanyame. Samahan mo ako, Senyor. Samahan mo ako. Bayani. At banal. At ngayon, sa ating dula. Nang malaman ni Madre Laura ang balita tungkol kay Obispo Versosa, ito ang naramdaman niya. Hindi yun totoo. Madre Laura. Nangihina ako. Nawawala ng lakas ang aking mga paa.
At ganito naman nakikita ang balita ng kanyang mga katekista. Ayoko nang mag-isip, Doray! Dahil ang nakikita ko, pati tayong itinatag ni Obispo Versosa, gagawan din nila ng kaso. At malamang, kagaya ng ginawa nila kay Monsignor Obiar at Madre Cecilia, pati tayo aalisin, tatanggalin. Naiintindihan mo? Naiintindihan mo? Felicita! Ayoko nang mag-isip! Ayoko na itan! Ayoko na! Masakit. At lalo pang mas masakit. Wala pa kayong mga reglamentos. Hindi pa naisusulat ng mabuti ang inyong konstitusyon. Sa mga katuwid, hindi legal ang inyong samahan. Ikinalulungkot ko. Kailangan ko kayong tanggalin sa mga listahan na kinikilala ng ating simbahan. I am sorry. At ang sulat. Kulang pa ako, Madre Laura. Kulang pa ang akin ng mga pagsubok at pagpapasan ng krus. Hindi pa ako inalisay. Kagaya na sa ginto. Ipagdasal mo ako, Señora Madre Laura. Reza por mí. Reza por mí. Ipagdasal mo ako. To Obispo Alfredo Versosa. At ang mga hindi mo matanggap na mga paratang. Oo! Inubos niya ang pera ng simbahan. Inubos niya lahat. Pati pera niya, inubos niya para sa lipa. Para sa lipa. Wala siyang itinira para sa kanya. Wala! At lahat ay para sa lipa. Pati lakas, pati talino, pati oras niya, inubos niya para sa lipa. Para sa lipa! At wala siyang itinira para sa kanya. Hanggang sa muling pagkikita. Pagbabalik. Magandang gabi po. Narito na po kami. Andito na po ang obispo. Socorro! Caridad! Adak dito yan! Adak at ipakbet, diningding, mangantayaw! Ay, agyaman kami ti Diyos! Socorro! Caridad! Umaalis, dumarating. Ang buhay ay tila hangin. Hangin ay buhay. Hininga ng Diyos. Grasya ng Diyos. Deo Padre. Deo Gracias. Nagagalak, natutuwa, umiiyak, lumuluha. Buhay ay sining na dalawa ang mukha. At anumang may simula, May wakas. hanggang dito na lamang. 50 kabanata sa ating dulang. May isang bayani. At may isang banal. Bayani at banal. Naparito ako upang magpaalam.
Nakatanggap din ako ng sulat mula sa bagong obispo ng Lipa. Kung gusto mo, Madre Laura, maaari kayong sumama sa akin sa Lucena. Kayo ng iyong mga katekista. Monsignor Javier. May nakita na akong bahay doon na maaari niyong tirhan. Maganda. Malaki. Tamang-tama sa inyo. Maaari tayong magsimulang muli doon. Buhayin ang pagtuturo ng katesismo. Maaari kayong... Salamat. Dito kami itinatag ni Obispo Versosa. Dito na kami nagkaugat. Dito rin kami mamumunga. Madre Laura. May bagong obispo. Sa kanya kami mananagot. Monsignor Javier, sa kanya kami susunod. Ano pa man ang kanyang ipag-uutos. Kahit pa inalisan niya kayo ng karapatan? Kahit pa. Hindi magandang tingnan ng dahil sa nangyari. Aalis kami. Naintindihan ko. Hindi na ako magtatagal. Salamat, kaibigan. Walang anuman, kababata. Pagpalain ka ng Diyos. Pagpalain tayo ng Diyos. Hanggang dito na lamang. Hanggang dito na lamang. Bilang pagsunod, bilang pagkilala sa bagong obispong administrador na si Rufino Santos. Bagamat mayroon sanang magandang pagkakataon sa Lucena, magalang na tinanggihan ni Madre Laura ang alok na iyon, Sr. Obiar. Nanatili ang mga misyoneras katekistas del Sagrado Corazon de Jesus sa Lipa, patuloy sa kanilang gawaing pananahik. Paglilingkod sa simbahan, sa kanilang pananalangin. Bendito sea Dios, bendito sea su santo nombre. Bendito sea Jesucristo, verdadero Dios y verdadero hombre. Bendito sea el nombre de Jesús. Bendito sea su sacratísimo corazón. Bendita sea su preciosísima sangre. At sa kanilang pagtuturo ng katesismo. O mga bata, ay susunod sa akin ha. Ay sabay-sabay. O sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Enriqueta, matagal ka ng hardinera nitong katedral? Gaano mo kakilala itong mga katekista na sina Madre Laura? Opo, dalaga pa po ako noon. Sa kanya po ako natuto ng mga aral ng simbahan. Diyan po sa patio, laging nagtuturo sila ng katesismo. Sina Padre Tomas Cuenca at Padre Jose, naturuan din po nila. Ganun ba? Opo. Sabi nga po ng mga magulang ko, bago pa dumating ang Obispo Versosa, nagtuturo na ng katesismo si Madre Laura. At dami po nilang natulungan, kahit po nung buhay pa ang asawa niyang si Don Rufino.
kahit kanino kayo magtanong, kilala si Madre Laura. Banal po yun. Narating mo na ba yung bahay na tinutuluyan nila? Maliit lang po yun. Gawa ng mga Amerikano. Hindi naman natapos dahil nagka-diferensyahan sila nung kausap. Hindi ko po alam. Salamat. Yun lang, Enriqueta. Marami pang natuklasan ang bagong dating na si Obispo Santos sa mga kabanalang gawa ni Madre Laura. At mula sa maraming taong nakausap, kanyang natuklasan ang mga paghihirap at mga sakripisyong dinanas ni Madre Laura. Dahil dito, binigyan sila ng mas malaking tirahan sa Sabang, sa dating St. Agnes Academy, na dati tirahan ng mga seminarista na lumipat sa Marawoy, ang St. Francis de Sales Seminary. At dahil kailangang bayaran, ang mga madre ay kinailangang mamalimos. Tao po. Tao po. Magandang araw po. Sarado? Ha? Baka walang tao, Doroy. Halika na. Ay, hindi. Bukas ang ilaw, oh. Meron yan. Oh, ayan. Ayan, oh. May dumarating. Ha? Narinig tayo. Ay. Ay! Mamay Bitong! Pati pamamalimos, Ate Laura. Dumating na kayo sa pamamalimos. Kaysa magnakaw, wala kami. Kaya nang hihingi. Masama? Wala na ang magaling mong obispo. Kaya nawala na rin kayo. Huwag mong laitin ang aking magaling na obispo. Hindi mo alam ang sinasabi mo, Edelberto. Ha? Edelberto? Hindi na Bitong? Halang ya. Ganyan ka nang magsalita. Anong ipinarito mo? Para insultuhin kami? Ako? Dahil sa aming pamamalimos? Hindi dapat nauwi sa ganito ang buhay mo kung nakinig ka lamang. Hanggang ngayon ba? Ha? Hanggang ngayon? Yan pa rin ang Hindi sinusumpat tayo mo. magkaintindihan. Dahil ayaw mo akong tanggapin. Dahil ayaw mo akong pakinggan. Salamat sa pagpunta mo rito, Bito. Ate Laura. Sige. Senyor, pati po ba kapatid ko? Pati po ba sa aking pinakamamahal na kapatid? Ganito. Kaya ko. Kaya ko pa. Papasanin ko. Huwag mo lang akong iiwan. Ako ang panya, Senyor.
Acompáñame. Madre Laura? Doray, may isasaing pa ba tayo? Ano yung hawak mo? Sobre po, iniwan po ni Mamay Bito. Kaya daw po siya pupunta dito. Ha? Para raw po ito sa inyo. Ano to? Pera? Magkarami-raming pera. Bito. May nakasulat sa sobre. Ate Laura, kailanman ay hindi kita matitiis. Kaunting tulong para sa iyong pangangailangan. Mahal kita. Bito, kapatid ko. Kapatid ko. Bito. Ang kapatid ay kapatid. Nag-aaway, nagkakasundo. Pero, pagdating ng mga pagsubok, sila pa rin ang magdadamayan. Lalaging matimbang ang dugo sa tubig. Nang ilipat si Obispo Rufino Santos upang maging arsobispo, napalitan siya ni Monsignor Alejandro Olalia noong 1953. At ito ang kanyang mga natuklasan. Ano ba itong nalaman ko, Padre de Ramos? Hindi lang kulang sa dokumento na walang regulasyon, walang konstitusyon, mga mananahi, magbubukid, mga bordadora, labandera, cook, hardinera. Padre de Ramos, hindi maaari ito. Anong klaseng sama nito, ha? Kailangan ipasara. Monsignor Olalia, matagal na po ang mga yan. Kung tutuusin, mahigit na pong 20 taon silang kilala dito sa Lipa na mauhusay at magagaling na katikista. Marami nang naging pari dahil sa kanila. Hindi maaari. Ipasara! Ipasara! Pwede kong isipin na sila'y mga samahan lamang ng mga babaeng ang gawain ay magdasal, magturo ng katisismo, mag-ayos ng simbahan, maglaba, magluto, magtanim, hay! Monsignor Olalia, ang dating Obispo Santos ang nagpatira sa kanila sa St. Agnes. Ibig sabihin, nagtitiwala siya kina Madre Laura. Hanggang ngayon, binabayaran pa nila yon sa pamamagitan ng pamamalimos. Ano? Dahil nga po, masarap magluto ang isa sa kanila. Sila ang nag-aasikaso ng kusina ng mga CICM Fathers sa St. Francis. Sila na rin ang naglalaban ng mga damit at sutana ng mga pari doon. Hindi lamang po sila basta katekista gaya ng sinasabi ninyo. Malaki po silang tulong sa simbahan ng Lipa noon pa man. Monsignor? Nag-iisip ako sa mga sinabi mo. Pero kung ganyan po ang tingin ninyo dahil karamihan ay hindi man lamang nakatapos ng high school at walang pinag-aralan, kayo po ang bahala kung gusto nyong ipasara ang kongregasyon ni Madre Laura. Kayo po ang bahala. Senyor, naririto ako muli sa iyong tahanan. Nagsusumamo, nagdarasal. Baka pakinggan mo po kami.
Ramdam ko ang mga hinanakit sa puso ng aking mga katikista. Naririnig ko ang kanilang mga panghihinayang. Ang kanilang mga hinaing naririnig ko, Senyor. Dito na ako tumanda. Dito na pumuti ang buhok ko. Pagkatapos sa ganito lamang mauuwi ang lahat, Madre Laura? Hindi na ba tayo pinakikinggan ng Diyos sa ating mga panalangin? Hindi ba niya nakikita ang ating mga ginawa? 20 taon, Madre Laura. Hindi biro ang 20 taon. Senyor, sabihin mo sa akin na hindi mali itong aming landas na dinaraanan. Na tama ang aming mga ginagawa. Sabihin mo po sa akin, Senyor. Mali. Sinong lalaking ito sa aking tabi? Kumusta ka na? Ha? Ikaw? Tama ba ako? Na hindi ka magtatagumpay sa iyong mga iniisip at binabalak? Dahil magbibigo ka. Hindi ka pakikinggan ng iyong Diyos. Huwag! Hindi! Layuan mo ko! Hindi totoo itong nakikita ko! Akin ka, Laura! Hindi! Layuan mo ko! Akin ka! Halika! Panaginip. Ang Diablo. Bendito sea Dios. Bendito sea su santo nombre. Bendito sea Jesucristo. Verdadero Dios y verdadero nombre. Bendito sea el nombre de Jesús. Bendito sea su sacratísimo corazón. Hindi nagtagumpay ang Diablo dahil ang pagsunod sa kalooban ng Diyos ay laging bibiyayaan ng grasya. Nang dahil sa paliwanag na iyon ni Padre de Ramos, nagbago ang isip ni Monsignor Olalia at sa halip ay pinapag-aral niya ang mga katekista ni Madre Laura upang ipagpatuloy ang kanilang kaalaman sa katesismo. Ang iba ay nagtapos sa St. Bridget College sa Batangas at ang iba naman ay pinadala sa Stella Maris College sa Quezon City. Siya rin ang naging dahilan kaya nagkaroon ng unang bahay ang mga Missionary Catechist of the Sacred Heart sa Los Baños, Laguna noong 1955, isang dormitoryo para sa kababaihan. Ang iba naman ay hiniling na magturo sa Our Lady of the Rosary Academy sa Lipa. Taong 1960, ginanap ang kauna-unahang General Chapter ng kongregasyon at si Madre Laura ang tinanghal na unang Superior General. Taong 1963, pinalitan at tinawag na Missionary Catechist of the Sacred Heart ang kongregasyon. July 6, 1969, 5:05 ng umaga, pagkatapos ng 46 na taon na pagtataguyod, sakripisyo at pagsunod sa kalooban ng Diyos, sa edad na 71, iniwan niya ang kongregasyon na may 37 na mga madre, 24 ay professed, 8 ang nobisyada at 5 ay postulante. Patuloy na nagtuturo sa mga paaralan. Patuloy na isinasabuhay ang mga sinimulan ni na Obispo Alfredo Versosa at Madre Laura Mendoza. Mga bata,
Mga bayani, at banal. bayani at banal. Mga nagsiganap. Nora Buencamino, John Urbano, Wendy Villacorta, Daniel Deopante, Rose Barin, Alex Agkawili, Didi Tanhuaquio, Edgar Nabalta, Veron Calaguas, Rona Aguilar, at mga madre ng Missionary Catechist of the Sacred Heart, Sister Leodilin, Sister Eugene, Sister Diva, Sister Cynthia, Sister Jane, at Postulant Jillian. Kasama ring nagsisiganap sila Joe, Tom at Jom Olorisisimo at Ces DC Guevara. at Miss Tanya Gomez bilang Madre Laura Mendoza. At Ginoong Jerry Magnaye bilang Obispo Alfredo Versosa. May pahintulot na musika mula sa Epic Hero Alex Productions. Karagdagang musika nina Noel Argosino, Ponching Larita, Roy Alcantara at Froilan Balimbang. Nagbigay ng buhay na tunog, Jerry Mucha. Recording at mixing engineer, Froilan Malimbang. Ito ay buhat pa rin sa pananaliksik, panulat at direksyon ni Bernard Factor Cañaveral. Ako po ang inyong lingkod, Sister Julie Micosa, MCSH. At Bernard Factor Cañaveral nagsasabing, may isang bayani. At may isang banal, bayani at banal. Ito ay sa paring produksyon ng Missionary Catechist of the Sacred Heart in celebration of their 100 years anniversary sa pakikipagtulungan ng himpilang ito. Okay, sana po nagustuhan ninyo ang magandang dulang May Isang Bayani at Banal. Nagpapaalala po sa atin na sa buhay dito sa mundong ito, pag meron tayong mabuting hangarin, ay magtatagumpay po yan, ano? Sa tulong ng Puong May Kapal. Totoo darating ang mga pagsubok, subalit sabi nga, kumapit ka lamang, kumapit ka lamang sa panalangin at hindi ka bibitawan ng Diyos. Ano? Anyway, maraming salamat po sa lahat ng mga nagantabay at talagang sinubaybayan. Ano? Ngayong katapusan po ng ating madulang yan. Ano? 50 episodes po at sana po ang iyong natutunan ay dapat tayo'y maging matyaga at madasalin lamang. Hindi tayo pababayaan ng Diyos. Amen? Gusto kong pasalamatan ang ating technical man si Nald Baldo at of course si Jerome Martinez sa iTunes Production. Ito po muli si Father Butch Bombase, OP ng UST Legazpi na nagsasabing, you are a blessing. Be a blessing always to everyone. Bye-bye. SB19